Okay, so next naman nating class, pag-usapan yung centers of gravity or yung tinatawag nating centroid. Makikita nyo sa ibang reference na centroid ang name niyan. So, ganun pa din, meron tayong area, tapos kukunin naman natin this time yung kanyang centroid. Ano ba klase ibig sabihin ng centroid or center of gravity? So, halimbawa, meron tayo ulit na Cartesian plane. Tapos, meron kayo naka-plot. Siyempre na function. And then, yung function na yan, siyempre, kukunin natin yung kanyang area. Meron yan limit na A to B, from A to B. And then, kumbaga, kapag kinuha natin yung center of gravity or yung centroid, saan ba class yung pinaka-center na nag-a-act yung kanyang gravity? So, most probably, nandito yun sa pinaka-gitna niya. Tawagin natin itong CG. Yan, center of gravity. And to get the center of gravity, i-denote natin yung ating abscisa na X-bar, tapos yung ating ordinate na Y-bar. Yan ngayon class yung point of ating center of gravity. So ano ba class ibig sabihin ng X bar tsaka Y bar na yan? Yung X bar tsaka Y bar, yan class yung X coordinate, yung X bar, yung X coordinate ng ating center of gravity. And then yung Y bar, yan class yung ating coordinate ng ating center of gravity. So meron akong i-introduce sa inyo ulit na formula para makuha nyo yung center of gravity. So, kapag ka ang pinapakuha sa atin is yung x-bar or yung abscisa, sinabi sa problem, ang formula niyan class is integral ng x differential area, kasi differential area pa din naman yan, over yung kanyang area. Ayan. Pagka naman y-bar, that is integral ng y dA over area. Okay? So, eto class yung inyong mga formulas kapag kukunin yung ating center of gravity. Ayan. Yung dalawa lang na yan. And then, meron ako sa inyong ituturong steps kung paano talaga siya makukuha para alam nyo na din. So, steps, lagay ko dito. So, first, kinakailangan natin is solve for the area considered. So, kumbaga yung area lang, area under the curve, area between two curves. So, ganun lang. Okay? So, solve for the area considered. Next is, so ito yung A natin. Next is solve for the coordinates of center of gravity. Solve for the coordinates of CG or center of gravity, which is eto nga yun, yung X bar tsaka Y bar. Okay? So, yan lang. Yan lang ang kinakailangan yung tandaan. Yung area naman kasi na pagsosolve ng area, considered na yan. Kumbaga, yan lang din class yung area between two curves tsaka area under the curves. Okay? So, medyo critical lang dito is kukuha kayo ng strip tapos ilolocate nyo yung points para makuha natin yung ating centers of gravity. So, anyways, let's have an example para mas maintindihan nyo talaga. Example, find the coordinates of the centroid. So, this is X bar at saka Y bar ang kukunin natin. Of the region bounded by the curves 2y is equal to x squared and y is equal to x. And pag binigyan kayo class ng ganyan, pwede nyo na class i-denote that this is a line. Tapos ito class is parabola opens upward. So, na-discuss ko na sa inyo kung paano malaman kung opens upward, downward, to the right, or to the left yung inyong parabola, okay? So, syempre, wala tayong limits. Kinakailangan makuha natin yung ating limits. So, to get that, kinakailangan
isulat muna natin yung ating mga equations dito. So, kapag sinulat natin yan, first, yung equation natin is 2y is equal to x squared. Lipat nyo sa kabila plus yung 2. So, magiging y is equal to x squared over 2. And then, yung pangalawa natin is just simply y is equal to x. Pag pinag-equate nyo yan, yung dalawa na yan, y is equal to y. Equating that, x squared over 2 is equal to x. So, lipat nyo sa kabila. So, lipat nyo dito. X squared over x is equal to 2. Makakancel tong isang x. So, therefore, x is equal to 2. So, kapag ka x, when x is equal to 0, kahit saan nyo i-input dyan, ang ibigay sa inyo dyan is y is also equal to 0. So, pwede na nating i-plot na 0, 0 yung inyong first point. Kapag ka naman class yung na-solve nating x, when x is equal to positive 2, ano class ang inyong y? E di positive 2 din yan. Sure yan class. Kaya mag-alala, sure yan. Positive 2 yan. 2 and 2. So therefore, pwede na natin siyang i-plot ngayon. Alam nyo class, sa pagpa-plot na ganito, since meron na kayong lower limit tsaka upper limit na 0 tsaka 2, lower limit is 0 and then upper limit is 2 kasi kahit saan naman kayo tumingin dyan, yan ang lower limit tsaka upper limit. Hindi nyo na kinakailangan class i-plot yung mga points totally. Ang pwede nyo nang gawin class is diretso nyo na siyang pag-connectin yung points of intersections niya. Paano ba yon? Ganito yung class. Pagka gin-rough nyo yan na pagganito, let's say this is 1 tapos this is 2. This is 1, this is 2. So, luwangan na natin kasi marami naman tayong space. So, 1 tsaka 2. So, yung first point natin which is 0, 0, andito yan. Ito class yung inyong 0, 0. And then, yung second point natin is 2 and 2. So, andito yan. Yan. Kapag ka-class, pinlat natin yung dalawang functions na yan. Unahin natin class yung parabola natin. That is opens upward, di ba? Pwede nyo na class, idiretso agad. Na ganito. Pwede nyo na class, idiretso. Pag ganito. Asug natin to. I think asug natin to dito. Ayan. Pwede nyo na to class, idiretso na pag ganyan. Since opens upward siya, pwede nyo na class idiretso na pa ganyan. So, inote nyo dito that this is your y is equal to x squared over 2. And then, yung line nyo naman class na isa, pwede nyo na class idiretso na pa ganyan. So, this is your y is equal to x. Ang medyo critical lang dito sa part na to is yung pag-locate ng inyong strip. So, inside that area between two curves ito class, kung matatandaan nyo, kukuha tayo ng differential strip dito sa gitna. Ito, kuha tayo. Ayan. Pagka kumuha kayo class ng differential strip dyan, ang gawin nyo class is i-project nyo. Para mas madali, i-project natin yung inyong differential strip. So, red pa din ang gamitin natin. Ayan. So, yun, di ba? Yung inyong differential strip. Yan yun eh. So, ngayon, ilocate nyo yung points dito sa ating itaas. At saka yung points dito sa ating ibaba. Ano ba class yung itaas na yan? Yung itaas na yan class, mapapansin nyo na kapag ka x to, di ba? Yung papunta dito sa x dito, sa part na to. And then, parang ganito yan. Pupunta ka dito. Tapos, tataas ka. So, pagka nakarating ka dito sa may pinakababa, yung magiging coordinates mo niyan is x at saka ano ba class yung function na yan? E di x squared over 2. Kasi na-hit niya yung parabola opens upward nyo. So, likewise, kapag ka naman kumabila ka dito, so pupunta ka dito sa x, tapos bumaba ka dito, eto class yung second point nyo,
So, ang coordinates nyo naman dyan sa point ng strip nyo na yan, sa upper point ng strip nyo naman is x, at saka yung function na na-hit nyo is x yan. Okay? So, ayan, ganyan ang steps. After nyan, ilocate natin yung ating area. Solve for the area muna tayo. Solve for the area, step number 1. Diba? Solve for area, step number 1. So, kung matatandaan nyo class, ano ba ang formula class ng area? Kapag ka ang strip nyo is rectangle, that is A, that is differential area is equal to length times width lang naman, diba? Differential width. E ang differential width nyo naman dyan, class, is yung limit na i-consider natin is x equals 0 at saka x equals 2. So, therefore, ang differential width nyo lang dyan is dx. Therefore, pag in-integrate natin to both sides, dinederive ko lang ulit, class, ha, yung area between two curves nyo. Pero kung kabisado nyo may formula, okay lang. And then, yung length nyo, dx. Ano ba, class, yung length na yan? Diba? Matatandaan nyo, a is equal to kung kukonsider natin yung length, yung area between two curves natin, that becomes upper minus upper minus lower, di ba? Upper minus lower and then dx. Pero syempre, yung limit nyo is huwag nyo kalimutan from A to B. From A to B. Okay? So, pwede na natin i-input dyan yung upper minus lower natin. So, yung limit nyo is ilagay nyo na from 0 to 2. And then, yung upper nyo, ano bang upper nyo? Ano bang mas mataas? Y is equal to x, di ba? Therefore, in terms of x, so x lang to. And then, squared, naka-squared to. And then, minus. I mean, hindi pala siya naka-squared kasi sa volume yon. So, x lang yan. And then minus yung lower nyo. Ano bang lower function nyo? That is x squared over 2. And then dx. Pagka-class, in-input nyo yan sa calcu, pwede nyo nang i-input yan sa totoo lang. Pwede nyo nang i-input yan. So, ito yung first step natin. Nakuha natin yung ating area. Input nyo na, class, sa calcu yan para mas mabilis. So, sige. Pagka in-input nyo yan sa calcu, ito. So, clear natin. Dapat naka-region mode yan. So, integral ng x. So, x ba't yan? X minus fraction x squared over 2. Tapos to the right, lower limit is from 0 to positive 2 equals 0.67. Pwede nyo, class, ilagay na 0.67. Yes. 0.67. Hayaan nyo lang muna, class, na ganyan, 0.67. And then after that, proceed na tayo sa ating step number 2. Ito, class, yung anyong step number 1. Ulitin ko lang na yung kinakailangan nyo lang gawin is tandaan yung formula na to, yung dalawa na to. And then after that, tandaan nyo, class, yung steps na to. Solve for the area considered, therefore, area between two curves or under the curves lang yan. Solve for the coordinates of CG. After nyo makuha yung area, yung nasa ibaba na yan, pwede nyo na, class, gamitin yung formula nyo na dalawa na yan. So, since nasolve na natin yung area, tapos na tayo sa step number 1, pwede na tayo mag-proceed sa ating step number 2, which is yung pagkuha ng coordinates ng ating centers of gravity. Step number 2, solve for the coordinates of centers of gravity. So, ano, class, gusto nyong unahin? So, bahala kayo kahit ano, class, ang gusto nyong unahin. Ang gawin nyo, unahin muna natin yung x bar, that is equal to, ano nang formula, class? X bar is equal to the integral ng x dA over A. Input natin dyan, class, yung ating mga values. So, integral from 0 to 2 pa rin naman yan kasi kung papasinin nyo, kapag ka nasa x siya, from 0 to 2 din siya. Tapos, yung dA natin. So, x, ilagay nyo pala, class, yung x.
Tapos yung dA natin, that is differential area, yun lang din class. Kung papansin ninyo, yung point natin, eto, baka kasi may mali to eh. Papansin nyo class, kanina kinuha natin yung ating differential strip, tama? After nyo makuha yung differential strip nyo, para ma-solve nyo class yung x na tinatawag natin dyan, so brain ko muna to. Maka magtaka kayo kung saan biglang nagaling yung x na yan. Yung x na ibig sabihin na yan, eto yan. Kaya natin pinlat, excuse me. Kaya natin pinlat kanina class yung ating differential strip, na which is rectangular. Tapos mapapansin nyo, kumuha ko dito ng points. Eto, i-highlight natin. Etong dalawang points na to. Yan. Kukunin natin ngayon yung average ng dalawa na yan. So, eto yung inyong x sub 1. Sabihin natin kulay. Ito yung inyong x sub 1. Ito yung x sub 2. This is your y sub 1. This is your y sub 2. Para makuha natin yung x doon sa ating formula. So, x is equal to, ano ba yung x sub 1 natin? That is x. Plus, ano ba yung x sub 2 natin? That is x also over 2. So, pagka pinag-combine natin yan, dinivide natin sa 2, that is still x. Next, is kunin natin yung average y naman. Y is equal to, ano ba yung x sub, ano ba yung y sub 1 natin? That is x. Plus, ano ba yung y sub 2 natin? That is x squared over 2. Tapos, over 2. So, pagka in-over natin yan, kahit yan na yun pala. Kahit yan na yun. Yan class yung ating y. Ngayon, yung x tsaka y na yan, ipapalit natin dito sa x na to tsaka sa y na to. Okay? So, unahin natin class yung pagkuha ng x bar. Yung x natin kaninang nakuha nung na-plot natin is ito. Diba? X lang din. So, therefore, x lang yan. And then, yung dA natin is same as dun sa formula natin, which is upper minus lower. Yun lang din yun class. So, ang upper natin, that is x minus x squared over 2 dx over. Yung area na nakuha natin, that is 0.67. So, after nyan, pwede na nating isolve yung ating x bar. Input nyo yan sa calcu class. Input nyo yan sa calcu. So, fraction, integral ng x times quantity x minus fraction x squared over 2 quantity tapos from 0 to 2 yan tapos ito ay 0.67. pag ininput niyan sa calculator bibigyan kayo ng 0.995 or approximately equals kapag ni-round off nyo sa 1. Ito na class yung inyong x bar. Okay? Next is kuhanin naman natin class yung inyong y bar. So, ang formula natin is integral ng y dA naman over A. So, ang sistema naman class kapag ka y bar, so ganun pa din. Integral from 0 to 2 pero this time, yung y naman ang kukunin natin, di ba? Kinuha natin yung differential strip. Ito naman, yung y natin. Kanina, ito eh. So, ito ngayon class, yung i-input natin sa y. Okay, that is x plus x squared over 2, tas over 2 pa ulit. And then, quantity. Tapos, yung ating differential area, ito. Which is yung pagkuha lang din ng area between two curves. So, upper minus lower, that is x minus x squared over 2, and then dx, kasi in terms of x siya, over yung nakuha nating area, which is 0.67. So, pagka in-input nyo yan, class, sa calcu, put natin yan, so, fraction ulit, integral ng quantity, medyo mahaba to, ng x, kaya kailangan nyo, class, talaga ng calcu dito kasi, medyo mahaba to. Mahirap tong i-integrate ng mano-mano. X plus x squared over 2 over 2 quantity ulit times quantity x ulit minus naman. And then x squared over 2 quantity tapos lower limit is 0, upper limit is 2. And then yung nakuha nating area kanina na value is 0.67. And then equals.
Pag kinuha nyo yan, that is, check ko lang class. Ayan, tama. 0.796. So, ang nakuha nating value is 0.796 or approximately equal to 0.8. Therefore, eto na class yung inyong y-bar. So, ngayon, for finalization, center of gravity is equal to 1 tsaka 0.8. Eto class yung inyong final answer. Eto siya. Yan yung nakuha nating center of gravity. So, medyo nakakalito siya sa una, kaya i-recap natin. Ang gagawin nating class, yung center of gravity, eto class yung values kung saan nag-a-act yung inyong gravity dun sa inyong area. Ang formula na pagkuha ng x bar is eto na, binigay na. Tapos y bar is eto na din, binigay na din. Steps ng pagkuha ng center of gravity is dalawa lang naman usually. Solve for the area considered, that is A. And then solve for the coordinates of CG. Yung pagkuha class lang naman ng area is from our previous topic na area between two curves or under the curve. Tapos after nyan, pwede nyo na class gamitin itong mga formula nyo ng center of gravity. But before nyo gamitin yan, I suggest na kunin nyo yung differential strip nyo. Ito, i-project nyo, yung katulad ng ginawa natin dyan. Ito, project nyo yan. Ayan, yung part na yan. After nyo ma-i-project, ilocate nyo yung upper point tsaka lower point. Pagka na-ilocate nyo na class, kunin nyo yung coordinates nyan. Paano ba kinuha yan? From our origin, nag-project tayo. So, x, lumipat tayo ng horizontally. So, x, and then tumaas tayo para makuha tong part na to. So, natamaan natin yung function na x squared over 2. Kaya siya naging x, tsaka x squared over 2. Dito naman, yung upper point naman natin is horizontal. Lumipat tayo sa kanan. So, x, tama, ito yon. And then, natamaan yung function natin, which is y is equal to x lang. Kaya x lang din to. In terms of x yan, kasi yung limits natin ay nasa x lang din. After nyo ma-locate yung coordinates na yun, kunin nyo yung average, kagaya ng ginawa natin dito. So, x sub 1 plus x sub 2 over 2. So, x lang yan. So, kapag kinuha nyo naman yung y, eto naman siya. Kapag hindi nyo kayang isimplify, okay na yan. Kasi input naman natin sa calc yan. After nyan, nakuha na natin yung area. So, area between two curves lang yan. Madali lang yan, upper minus lower o kaya right minus left lang naman yan. After nyan, pwede na natin gamitin yung formulas natin. Eto, yung x na to class is eto, remind ko lang kayo, is eto, yung average natin. Okay? And then yung y natin na to is yun din. Yung average din natin na to. Okay? So, after nyan, input nyo lahat ng values nyo. Yung DA na yan is kapares lang din ang pagkuha natin ng differential area dun sa ating area between two curves. As in yan na yun din, no? Tandaan, tingnan nyo, x minus x squared over 2 dito class is ganun din. X minus x squared over 2. Yun lang din. Ha? And then, syempre, over natin yung value na nakuha natin sa area and then makukuha nyo na class yung inyong centers of gravity. So, hanggang dito lang class yung discussion natin para sa inyong Math 076 kasi masyado na kayong ma-overwhelmed sa sobrang dami ng kailangan yung reviewin. So, I think enough na to kasi ito lang naman yung importanteng malaman nyo at paulit-ulit lang na may process na to kahit ano pang example. Okay? So, I hope meron kayong natutunan sa akin kahit konti and thank you so much class.